Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Ako si JDB, ang inyong gabang lingkod. Pag-usapan natin ngayon itong uh, ipinupuno nating iba. Bakit daw ang ating presidente eh maingay? No, bakit uh, bakit siya nagko -commento tungkol doon sa uh, secret na uh, uh, secret agreement. 'Di ba? Yung secret, sabi nga na secret deal or uh, yung uh, secret agreement sa China. Tungkol po diyan sa Ayungin show Particularly, ha? Yun ang pinaka-problema ng China rito yung sa Ayungin Shoal, eh. ba? Diba? Ayun pala, ang sinasabi doon is status ko. just Diyos mio. ba? Siguro, ganito yung sistema, eh. Kaya sinasabi po ni dating Pangulong Duterte, eh, natatandaan ko lang naman, nakipag-handshake lang naman ako sa kanya. Tapos, yung status ko, and I don't even know the uh, Ayungin Shoal. So, ibig sabihin, nagpabudol ka sa China? Ang akala nyo po eh, madalian na lamang yung transaksyon ninyo sa China na uh, inoferan ka ng o maaring dumaing. Di ba? Usually pag ang, ibang, ang presidente ng Pilipinas na bansang mahirap, pumunta sa mayamang bansa, ano ba gagawin ng doon? Makikipag, ano, makikiinom ng tsaa? Di ba? Ay, lalong hindi naman po tama yata makikiinom ng tsaa o makiki, ano ba, makikitoma. Hindi rin naman, di ba? Ibig sabihin ko, pag pumunta ang uh, presidente, ang leader ng galing sa uh, mahi mahinang bansa o hirap na bansa katulad natin, eh dadaing po ito. Ibig sabihin, nang dadaing, eh hihingi ito ng tulong. ba? Diba? O eh, baka ang... Ito po kasi na imagine ko at sana po mali ako ng hinala. Ah. O nung nakausap niya, kasabwat yung, uh, yung, yung interpreter or yung translator, eh sinabi sa kanya na oh eto eh, ito yung aming uh, plan ito yung model ng mga uh, uh, pag-handle natin dito sa uh, usapin sa yung Shoal. Seoul oh. oh. tayo ano tayo ha meron tayong declaration on the uh, uh, South China Sea yon that was 19 ano yon eh early 90s or mid 90s yon 94 yata yun eh oh. pagkatapos nilang nakawin sa atin yung uh, Panganiban Reef nung panahon ni panahon ni FBR. ba? Diba? Ngayon, ito namang isa. Ah, okay. Okay. Duman lang pala. Eh. Okay yon, I know that. ba? Diba? O, oh, so ano tayo, ha? Uh, um, status ko lang tayo, ha? Walang galawan, walang mag occupy ng mga uh, ibang features doon. Okay ba tayo doon? Oh, okay tayo, okay daw, okay tayo diyan. Oh, mukhang ganun po yung nangyari eh. Sabi siguro ng China, anak ng putya, dali ka usap ng mamang ito. 'Di ba? Huwag kayong mag ha. Baka iniisip ninyo eh, parang bobo namang nakakausap. Eh, yun na yung na nai-imagine ko eh. Kasi may higpit na sinasabi ng China nung panahon namin. Anong ah, panahon ni dating Pangulong Duterte? We reached an agreement. Oh. So, ang sinasabi po kasi nung iba, eh, dati ng agreement yan eh. Dati ng sinangayunan yan, maging nung panahon pa ni Pinoy 2013. I'm also aware about that. Ha? Yung uh, concern ng China, kasi nga gusto ng China talaga, eh, mawala yung barko ron, yung BRP Sierra Madre. Di ba? O, nang sa ganun, eh, makaposisyon na rin sila, katulad ng ginawa nila doon sa isang uh, nakasubmerge na feature. Yung... Uh, Etong uh, Mischief Reef or yung Panganiban Reef. Hmm. So ngayon diyan sa Ayungin Shoal, target din nila yan, magagamit nila. Hmm. Pwestuhan man nila agad yan o oh hindi, eh. basta pag umalis tayo doon, iritalo eh, tayo. Alam mo ang laban po diyan sa diyan sa Ayungin Shoal sa so West Philippines si sa kabuan, ha? Ah, yung strong presence mo. Pag sinabi mong amin ito, you have to be there. O, yun po yung maliwanag doon. At saka meron tayo mga malilinaw na mga basihan. At nitong uh, 2016 lang, maliwanag na yung arbitral ruling. Kahit na hindi po sabihin nila na hindi nag-participate ang China, kasalanan pa ba natin yun? eh, dinimanda sila, hindi sila humarap. Di ba? Oh. At saka doon, ang malinaw doon, hindi sila nagsabi yung desisyon o yung ruling, walang sinabi na ano na sa Pilipinas 'yan ang sinabi nila ron, nilinaw nila ano ang mga entitlement ng mga features. And apparently, dyan po si Spratlys, wala po dyan na isla. Ang lahat po ng mga nandyan na dyan sa West Philippine Sea, eh ano yan, puro mga bato, submerged. So 12 ano lang, 12 nautical miles uh, territorial water lang. Hindi pang 200 nautical miles. Diba? So, gano'n, kaya kanya-kanyang kuha. O tayo, trabaho naman natin ay ano hinto? Um, tawag dito, um, ipagtanggol. Hmm. Tapos sasabihan nila na, di ba, nagtatanong lang naman ng presidente, linaw-linaw eh, sabi lang ng presidente, ano ang laman ng uh, secret agreement at bakit secret? Hmm. Di ba? Kasi tignan nyo ha, kung sakyan natin yung sinabi ni Robin Padilla kanina na dapat eh, ipinaliliwanag sa taong bayan, oh, eh, eh bakit ano? Bakit eh, balay-balentong yung mga paliwanag ng mga alagad ni dating Pangulong Duterte? Maging siya mismo sa sarili niya. Hmm. Hindi niya maalala kung ano yung nilalaman ng kanilang kasunduan. oh, status ko lang. Tapos eh, hindi rin niya naman alam kung para saan. Hindi niya nga raw alam. Sabi niya, I don't even know a union show. Diba? So, Tungkulin po ng ating presidente, mga kapatid, na magkomento diyan, na magsalita diyan. Ay, just me, yun naman. Aliwa-liwanag naman din, di ba? O, oh, eh meron para saan ba yung ating uh, constitution? <laughs> ganito lang yung kasimple. To make it simple, ganito eh. Alam nyo, pwede naman po talagang hindi magkomento presidente. Pero, uh, kung ito naman po ay personal o politika yung uh, batikos, yung mga pagpuno sa kanya katulad ng ginagawa niya. 'Di ba? Okay lang yan na hindi niya sagutin o patulan eh. Oh, pero kung ang secret deal o oh, secret deal o oh, kung hindi man secret deal ya, kasi sabi nila hindi daw eh, na i-marites eh, naman din daw. Eh ko ang resulta naman po nito ay eh, magkakaroon ng kompromiso o naikompromiso na tayo. 'Di ba? Ang ating uh, pambansang interes, Ah, tama alam po na mag-ingay ang presidente at magsalita. nagsa sa malaman ng mga Pilipino. Alam ka naman na tahimik ang presidente na, tang na, na kompromiso tayo ba. Ah. Yari tayo rito. Ililihim na lang natin sa mga Pilipino. Tapos suutuin na lang natin sila. Total six years lang naman ako rito eh. Hahanap talaga ako ng ibang bagay na kung saan eh ma-focus ko yung atensyon nila, 'di ba? Para hindi ako masisi rito. Pangit naman nung ganun. Tapos ngayon natutuklasan. Diba o kagaya ngayon sa pagtuturuan ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte at uh, itinuturo yung panahon nito ni panahon nito ni Pinoy noong 2013 hmm. na na nagkaroon ng na, mayroong kasi ng uh, sidelines doon sa United Nations noon isang event doon. So ngayon eto nga Chinese uh, Ambassador to the Philippines si ano uh, Kikyam Kikyam mabayon O Kikyam Maba ang pangalan noon? Correct yo po ako kung mali uh um Basta parang ganoon yung tunog eh. So kinausap itong taga-defense department natin or foreign uh, DFA natin. Sinabi nila na merong declaration of uh, blah blah blah. Bini-brief nila na ang Pilipinas at ang ibang mga bansa sa ASEAN eh pumirma sila doon sa declaration on the uh, South China Sea. So, pero take note mga kapatid, uh, non-binding agreement po 'yan. It's just a declaration. Hindi po ito literal na agreement na kung saan eh, binding ang gagawin nila doon. Di ba? Nakailangan nila sundin ito. Uh, it, not, it, has to be the Bible of their foreign policy in reference to the South China Sea. Ito yung mga unclos nila. Hindi na ba? Eh, China nga layo-layo eh. Di ba? Eh yan eh, kumbaga panampal yan sa atin na matapos tayong uh, pag-aagawa ng mga features, na mga hawak na natin katulad ng ginawa nila sa Vietnam, saka tayo ngayon susubuan ng declaration at kasali pa sila because South China Sea. Di ba? Ngayon, natatandaan nyo, di ba? Ano ba yung, uh, di ba, merong panunumpa ang Pangulo? Meron siya ngayong President's uh, Oath of Office. Oh. Actually, that commands him. Huh? as if uh, it is his primordial duty. Ibig sabihin ng primordial duty, 'di pin, ano, pangunahin pinakamataas na tungkulin niya ano is to defend ha, ang alin and uh, preserve the constitution ng ating bansa eh ano po ba naman ang nilalaman din ng constitution na yan no eh, gagapangin lang natin unti-unti ito eh, para madaling intindihin 'di ba kasi lahat naman ng mga nasa gobyerno eh, trabaho nila or obligation po nila yan to defend to preserve the constitution. O hangga't di binabago 'yan, kahit sabihin nating maraming butas, maraming tama, maraming sira yang uh, maraming pangit 'yan sa 1987 constitution, hangga't 'yan ang constitution natin, it has to be preserved. It has to be defended, especially by the President. E eh, yung Constitution na yan, under Article 1 ng ating uh, ng Constitution na yan, dinedefine dyan ang teritoryo ng ating bansa. Mm. E sa out office ng presidente, he is actually duty bound to protect that. ba? Diba? O, e kung hindi na uh, sa inaugurasyon ng Pangulo natin, eh pwedeng ano lang. ba? Diba? Pwedeng masasabi natin na justification. Wala naman siya sinumpa ang tungkulin eh. O, kaya ganyan ang ugali niya, ganyan ang, perwisyo, ang trabaho niyan. Bukod sa perwisyo na kasumpa-sumpa pa. Eh kaso lahat po ng Pangulo, eh merong oath office. So, yun pong mga sumablay, yung mga nakipagkompromiso, ikinompromiso ang ating bahagi ng ating bansa sa kabilang bakod, eh, lumabag po talaga sa kanilang out of office regardless. Regardless. Ha? Kung ito ay kanilang personal belief na walang ganong epekto, walang uh, hindi uh, magandang epekto. Oh. Because the president must ensure, okay, ah, uh, itong ating uh, integrity, it must not be diminished. Dapat kung level 10 yan, eh, mag-level 15 pa yan, mas maganda. Pero kung bababa ng level, eh hindi po pwede yung gano'n. Hmm. Diba? Kaya nga ang presidente sa makatuwid eh. Hindi po ano, hindi siya pwedeng pum pumasok sa anumang kasunduan na po pwedeng uh, magkos ng uh, tinatawag nila nga uh, diminution of our territory or derogates kahit na kapiranggot na parte nito, kahit sabihin na kapi, na, hindi naman sa tubig 'yan. Eh kung kasama naman sa unclos na sa ano natin, sa unclos, na pinrovide yung uh, EZ natin. Eh, eh yung lahat ng nasa iiset natin kahit walang entitlement, obligasyon niya ng presidente na protektahan. Maging ang uh, Benham Rice, yung uh, Philippine Sea ngayon. Oh. Eh, Japan nga, hindi nangihimasok doon eh. Diba? ba? China pumapasok doon para research research sa mga walang hiya. Bakit kayo magre-research doon? 'Di ba? Inyo ba 'yun? <laughs> may entitlement ba kayo doon, 'di ba? Dapat doon na kayo sa bakuran nyo. O at saka doon sa international waters. Pag may may-ari, ilabas na kayo roon. Ganun lang kasimple yun eh. mutual respect ng mga bansa, ng mga leaders, ganun lang kasimple yun. O, at doon sa mga, ano, sa mga um, dati nating uh, kasama na sumasampalataya nga naman hanggang ngayon na tama yung mga polisiya ni Digong, abay kayo po dapat magising dyan. ba? Diba? Unless bagsak kayo sa Constitution 101. <laughs> Aliba, simple, simple lang eh. Nakakainis kasi yung mga komento, di raw dapat nag-salita. Uh, di raw dapat nag-iingay yung presidente tungkol dyan. Hello? Ayaw nyo lang mapahiya ang ano eh, poon nyo eh. Di ba? Ah ano nako. Isa pa doon sa mga sinabi ko kanina, mali, maliwanag na maliwanag doon na wala po sa kapangyarihan ng presidente. Ha? Kahit na sabihin natin na malawak ang malawak, maraming pwedeng gawin ng presidente natin. Wala po siya kapangyarihan na anong iyon, yun, madilut, yung uh, mapatabang, mapalabnaw Yung uh, ating uh, integrity. Uh, sa again sa anumang bahagi ng ating bansa. Kaya nga sabi ko po sa nakaraang mga content natin eh, dapat uh, katulad ng ibang bansa, katulad ng China, kahit na 'yon China eh yung basihan nila malebalentong. 'Di ba? Dapat tayo rin ganun, itinuturo sa mga eskwelahan, sa public at saka sa private school, ito pong uh, ito mga usapin, hindi lang yung saan ang teritoryo natin, hanggang saan tayo. Dapat pati yung usapin, ano yung kalagaya natin. Di ba? Diyan sa West Philippines, sa Pacific Ocean, yung Saba issue. Dapat po kasi, mahalaga rito, maging aware ang mga future generation. Di ba? Yun ang mahalaga. Para kung sila na yung maging leader, hindi po sila yung walang kwenta na, ah, pamigay na lang natin yan kaysa may kaaway tayo eh. Dabi-dabi naman natin tubig sa loob ng bansa natin eh. Oo, pag nilangoy mo. di ba? Diba? Pero pagdating dun sa integridad ng bansa mo, wala tayong kwenta pagka ganun. ba? Diba? Oo. Eh, ang problema rito. <laughs> Ay, nako. Tatawa lang ako sa kanila, itong mga taong ito. Waley, well, eh, maliwanag lang naman kasi nga rito. Ito 'pong jurisdiction ha. Jurisdiction. Ibig sabihin po yung nasasakupa natin kung saan meron tayong obligasyon. Obligasyon lang ha na ipagtanggol ito. Hindi po yung uh, uh, sovereignty na uh, pwede nating i-apply o ipatupad yung ating mga batas. Doon lang tayo sa usapin ng obligasyon kung alin ang atin, sa hanggang saan ang atin. Hmm. Alam niyo po, hindi po ito ano eh ah uh, hindi po ito subject ng kapangyarihan o, kara, o kapangyarihan ng karapatan ng presidente or prerogative sa English na pwede siyang mamili na uh, ganito gagawin ko dito. Ah, uh, ito, paubaya natin to. Di ba? Kung ano sinasabi ng saligang batas, hanggang doon lang rin naman po presidente. Hindi yung kaibigan kasi natin ng China, mabait kasi yan sa atin eh. Oh. So, maging ating presidente, kung, ga, kung ang gagawin naman niya eh, paubaya na lang natin tong isang isla na to para sa ano sa mga kaalyado natin. 'Di ba? Atin pa rin 'yun. Hindi natin pinauubaya. 'Di ba? Dapat doon ang maging malinaw na ito pinagagamit namin sa inyo pero amin pa rin 'yan. Black and white tayo. Hindi yung uh, secret agreement. Kaya tuloy si PBBM kan balen Balintong bali kahanap eh. Nang uh, pruweba ng mga kasunduang inginunguy ng China. Tapos sabi ng mga Duterte ngayon, eh Propaganda lang yan. <laughs> propaganda. Sabihin, sabihan nyo yung China. Ha? Ah, propaganda lang ninyo yan. Diba? Tingnan natin kung ano sasagot ng China kay hmm. Propaganda lang naman yung sinasabi ninyo eh. Na may ang pinasok dito sa inyo ang aking ama. Maka ka na makauwi ng buhay. Katayin ka ng mga inchik doon. Hmm. Ngayon, eto ating uh, pambansang teritoryo mga hindi po ito dapat tratuhin nakahit kahit na sino mang presidente ng bansa na as if ito ay kanyang uh, sarili, na parang uh, real property niya. Hindi ho tama yung ganun. ba? Diba? Na he can decide on his own. Eh, kaya tuloy yung kongreso natin, di ba? Under the law, uh, sa legislative department, yung mga international agreement na yan, eh, saklaw po yan ng concurrence ng kongreso. Eh, walang black and white. Paano magiging saklaw? Now, sa pagkakamali na yon, ni Digong, eh ino ito, di ba? Ino-honor ito ng China o paano ngayon yan? Sinisingil tayo. Yo, yung pagsang-ayon din nitong uh, mga pagconcur nitong uh, mga alagad ni Pinoy noong 2013. O di ba nagdidimbandahan sila? Tapos eh <coughs> hindi nagpa-participate ang China noon. Pero ang ginagawa nitong mga ano nitong mga taga-China mga ng Chinese embassy eh patuloy na dinidiktahan ang uh, Pinoy administration. Oh, up to the point they agreed na ano na o oh, nga naman. Sige, hindi we will not violate. Oh, may lalagay ko yung link niyan. Uh, 2013 agreement na yan nila. Uh, we will not uh, we will not violate the agreement. Anong agreement 'yun? Yung nga yung sinasabi ko sa inyo, 1994 yata yan na Uh, declaration uh, dyan sa South China Sea. At saka, alam nyo, anumang aksyon, ha? Ito, status ko. Uh, ang status ko po dapat ngayon ay mabago eh. Dapat po ang status ko dyan ay nakabase po ito dun sa 2016 arbitral ruling. Yan po yung dapat na magandang naging legacy ni dating Pangulong Duterte kesa yung ginawa niyang tratoro, nilagay sa ba, sa ano pambasurahan ang 2016 arbitral ruling hindi nga niya binasa yun eh 500 mahigit yun eh na mga pages so sabi niya pambasurahan lang yan <laughs> diba? so, although that is symbolically Uh, pero yun naman po ang nakikita ro na treatment niya at nagpapakita ito ng kahinaan ng ating bansa at ng ating leader di ba ng kahinaan ng ating bansa sa ilalim ng dumi ng kanyang mga kuko hmm. sa pagtataguyod mismo ng kanyang sinumpaang tungkulin na ipagtatanggol niya anumang bahagi ng ating bansa sayang eh So dapat pag may status ko uli rito, eh mali Well, the status ko is this. 'Di ba? If you want the if you want the new agreement, this must be the the framework of the new agreement. Dapat kasama ang 2016 arbitral ruling. Bakit? Uh, at dapat po itong buong ASEAN na mga nakikinabang diyan sa diyan sa um, South China Sea si, sa pamamagitan ng uh, UNCLOS. 'Di ba? ay eh dapat lahat sila mag-agree Bakit? Kasi yung arbitral ruling ng 2016, sinasabi dito, huh? walang basihan ang historical claim ng China. Totoo naman yun. Dahil mismo, sila-sila <laughs> mismo, eh, yung claim nila, hindi masupport ha? Ah, ng kasaysayan mismo. Kaya nga, ano sabi doon? Um, may kaha, may papakita ako sa inyo. Maganda to eh. Mm -hmm. Hey, where are you? Eto. Yan. Sabi rito, uh, sabi ni PBBM, paano ba yan? Mas malakas na kami. Bakit? kasi dami natin eh. Senator Robin, no? dami oh. ba? Diba? Ngayon, uh, o, PC Arbitration Ruling 2016, International Law of the Sea, Obvious Geographical Proximity, Authentic Historical Claims versus Baseless nine dash line or 10 dash line ng China. Ang sagot ng China, sabi ni Chi, okay lang. Idaan na lang natin sa dahas. <laughs> diba? Wisip. <laughs> okay. Um, nabalik lang tayo. Diba? <coughs> ah, excuse me. Now, ngayon, ganito. Um, maliwanag lang rito ha. Bago tayo magtapos sa topic na to. Yan pong ating Article 1 ng ating Constitution. Dapat po yan, alam mo, dapat yan itinatato na lang siguro sa kamay ng mga... No, kung po pwede lang eh. Kung sino yung magiging presidente, itatuyan yan eh. Tapos ilagay ron, no? Article 1, 1987 Constitution. What is ours, is ours. ba? <laughs> diba? Dapat ganun. What is ours, is ours then capital letter defend o so, dapat ganun ya yeah, kahit na anumang mga ano diyan mga galaw na magko-kompromiso uh, yan po eh ano yan po eh maliwanag na walang basihan eh. hindi pwedeng uh, itaguyod an enforceable ika nga sapagkat yan po ay paglabag sa konstitusyon Diba? Nagkataon lang kasi na ito yung pagkakamali ng mga Pilipino noon. Sobrang bilib tayo kay dating Pangulong Duterte tapos si secret agreement ta <laughs> na secret deal tayo eh o, mabuti na lang ngayon ang China nabubuisit sa kanya ibinubuking e, siya di ba dininay niya e, sa bagay wala naman tayong maaasahan na matinong salita sa kanya eh kung hindi ano eh uh, sarili niya mismo katawan kinokontra niya kaya nga sabi ko dati naalala ko lang ilan ba talaga ang Rodrigo Roa Duterte ha yung isa yung maaliwalas ang mukha yung isa yung madilim yung mukha, yung maitim yung mukha. Alin ba? 'Di ba? Tapos eh, si puro parang powder. Ay, ilan ba talaga 'to? 'Di ba? Kasi parang pag nagsalita, hindi na naman niya alam yung sinabi nung nakaraan. Oh. Pero maliwanag lang rito, ano illegitimate yung ginawa niya and therefore that is unenforceable. Anything that violates the provision of our constitution. Kaya sabi nga, unconstitutional. And therefore, hindi ito po pwedeng i-enforce. Okay? So, yung mga gentleman's agreement na mga ganyan, katulad nung yung uh, hahatakin yung barko daw, yung joke-joke uh, na erap nung binudol niya yung uh, China after niyang isad-sadro ng BRP Sierra uh, Madre. Alam niyo, yung mga yung, wala pong bisa Anything na contrary sa ating interest, wala pong bisa yan. Uh, dahil ang interest natin kung ano yung nakasad-sadroon sa ating constitution. Yun po ang interest dapat po palagi yung pabor sa bansa natin. Di ba? Hindi, hmm. hindi walang, walang kahit sinong lintik na pwedeng mamigay ng karapatan. Na, bay, mabait naman sa amin si Chip. Pinayaga naman kaming mangisda. <laughs> Kaya ako, nayagan ko din sila na magpatrol dito. Cool. Kaya ko ang marinig dati, sabihin, mabuti nga may nagpapatrolya rito sa atin. Kasi tayo wala tayong pangpatrolya. <laughs> Oh my god. All right. So, mo na natin tong uh, part na to. Sana lang naging malinaw naman yung sinabi natin kanina. Ipinaliwanag natin uh, na walang karapatan ng kahit ng sinong presidente uh, na i kompromiso yan at uh, please lang, huwag niyo haharangin ng presidente kung mag ingay siya diyan o magsalita. Ay eh, trabaho niya yan eh. Uh, obligasyon niya yan at tama lang na ma-update tayo. Hmm eh hindi naman niya dinidiscuss kung ano ba yung laman ng secret ah, hindi naman niya dinidiscuss kung ano yung uh, plano talaga di ba ng ating uh, defense department